Magandang hapon po sa inyo lahat. I-share ko po sa inyo yung Santo Niño Bad. Ah, magagamit po sa pang-protection, panggayuma, ah, sa lahat, negosyo, sa mga panganib, lahat po ng lakad, sita, lahat mga magamit po ninyo yung Santo Niño Bad. Dapat po ay pakaingatan po at huwag ipahawak sa iba, itago. Pag gagamitin nyo po palagi yung pundala ito, isuot po nyo. At dadasalin po ito ng 49 days o 7 biyernes, magsimula kayo ng unang biyernes ng buwan. At kung kakamtan nyo ang bisa ng Santo Niño Bad, ay sana hindi nyo po abusuin, gamitin sa masama para hindi mawawalan po ng bisa. Ito po ay nagbibigay pugay sa itaas ng pinto ng kahilingan. Santo Niño Bad, maganda po ito, Santo Niño Bad. I-share ko pa po rin sa tamang pagdasal ng Santo Niño Bad. Magdasal po ng sumasampalataya, Ama namin, ang Baginong Maria at luwalhati. Pero bago lahat, antanda po ng itong atanda. Ito, magdasal po tayo ng sumasampalataya. Patira po sa atin ang sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin, na nakatawang tao, siya lang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanahog sa kinaroroonan ng mga imahan ng katlong araw, na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa tama ng mabanal kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin nasa langit, sambahin na ang pangalan mo. Ikaw na mangyari sa amin. Sundin na ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman namin. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, ang pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapala ng unang-unang, ngayon, magpakailanman, ang sa walang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon ng Santo Niño Bad. Santo Niño Bad, Diyos Domino ninyo, makapangyarihan sa pamamagitan ng aking paniniwala, lubos na paniniwala at pananalig sa iyong kabanal-banalang kapangyarihan o kadakilaan, inyil. Sa hirap ako ay hanguin, sa biyaya po ako sa kasaganahan dito sa lupa, at kung masasambit ko ang makapangyarihan mong pangalan, ipagsanggalang at iligtas sa lahat ng kapanganiban habang ako ay nabubuhay, at ang lahat ay magmamahal sa akin. Sus quem tembla el niño Jesus Maria y Joseph, it verbum aptumis, it habit hinobis angelorum domini abocationi, sancti imaem sacram, Jupo sancti sabui, abi veritas matis polistas, sabutularo, bilela ninisti nasarinum, atami, matam, nodorignum, kabilignum, mementum, desdi, capitisim, subsum, sanctum, pitat, matat, altasum, panis, abipuk, abikum, datam, buscum, berilium, bilium, it nabertis, pasim, quisit, couyos, inendorum, sancti, Christum, egosum, hum, dagnis, comprobabit, superomia, egosum. Amen. At ipo sa dibdib. At isunod po yung panggayuma po ng Santo Niño Bad. Ang kung po dito ay pag gagamitin po nyo po ay hawakan po sa kanyang ari at humarap po sa silangan at sambitin po ang
panggayuman ng Santo Niño. Natin panggayuman po Santo Niño. Kahit quit, biyong diyong igusong, kahit quit, biyong igusong, hasi, ama, hasi. Kahit quit, biyong diyong igusong, kahit quit, biyong igusong, ama, hasi. Kahit quit, biyong diyong igusong, kahit quit, biyong igusong, ama, hasi. At po sa dibdib po ng Biblia. At kung gagamitin nyo po ito ay hawakan mo nyo lang po sa ari niya at umarap sa silangan at usalin po yung panggayuma po. Igayong mo po nyo sa mga asawa nyo, sa yung talagang mahal nyo, talagang kursunada nyo, kahit sa pagkain tubig, ipon nyo sa pagkain tubig. Nagagamit po nyo ito. Hindi tatagal po at makakamtan nyo po ang bisa ng panggayuma. At isunod po yung pangkaligtasan po. Pangkaligtasan po. Abdiyo, babda, sibag, dinig, iyoba, salmami. Abdiyo, babda, sibag, dinig, iyoba, salmami. Abdiyo, babda, sibag, dinig, iyoba, salmami. Yun po sa dibdib. At isunod po yung pangpalakas, pangbuhay ng Santo Niño para lumakas po siya. Haik duna, haik munira, haik santa, sakripisya, libata, sasis, latoris, kainig, ayuy, adna silim, gai, pananigan, mekmak, maigisak, masak, masud, uha, ha, diwa, bah, kaag, diwa, uway. Haik duna, haik munira, haik santa, sakripisya, libata, sasis, latoris, kainig, ayuy, adna silim, gai, pananigan, mekmak, maigisak, masak, masud, uha, diwa, bah, kaag, diwa, uway. Haik doon na haik mo nila haik santa sakripisya libata sasis laturis kainig ayuy anda silim gai pananigan mekmak maigisak masak sud uha juhaw bah ikak doon. Yan po ang proseso ng tamang pagtibusyon sa Santo Niño. Ito ay magagamit po pangpalakas sa katawan sa mga bagay-bagay, pampaalis ng mga negatibo, pampalayas ng mga masamang espiritu, demonyo. At higit po sa lahat, napakapalakas pong itong Santo Niño na magagamit po ang proteksyon. Sa lahat ng mga lakad po nyo, dali nyo palagi, ilagay po sa pumps na pula, katulad po nito, pula, ilagay po yung Santo Niño at dali nyo palagi. At kung gagamitin yung usalin nyo po sa 49 days, tanggalin nyo po at dasalin nyo po. At sana po huwag makalimot mag-subscribe at mag-like, at pindutin nyo na po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at sana po shout out po kayong lahat, shout out po sa inyo lahat at ikukuha po yung orasyon po, ikukuha ko po sa screen po yung orasyon. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon ng Santo Niño po. Huwag kayo makalimot mag-subscribe, mag-like, and pinutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Dudugtong ko po yung dito, yung hindi makuha ng video. Shout out po sa inyong lahat, mga idol, mga ma'am, sir. At idudugtong ko po yung
po yung karugtong po. Sana magkalimot mag-subscribe, mag-like. Pindutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel, Huwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat, mga idol, mga ma'am. Maraming salamat po. Okay po.